So, magandang gabi po sa inyong lahat. So, ako po si Habok Aldrin Loren. So, my topic is all about Article 1252 to 1255. So, before we start, mayroon ba tayong tinatawag na special forms of payment? So, una dyan, application of payments. Number 2, session in payments. Number 3, indication in payment, which is already tackled in Article 1245, and the tender of payment and consignation. So will be discussed by the next reporter. So subsection number 1, application of payments. It is Article 1252 to 1254. So Article 1252 says he who has a various debts of the same kind in the favor of one and the same creditor may declare at the time of the making the payment to which of them the same must be applied, unless the parties so stipulate or when the application of payment is made by the party whose benefit the term has been constituted. Application shall not be made as to debts which are not yet due. So, ang isang tao na may isa o higit pang pagkakautang sa iisang tao na kanyang inutakan ay may karapatan na maglaan sa kung saan niya maaaring italaga ang kanyang kabayaran sa alinman sa kanyang nais. So, if the debtor accepts from the creditor a receipt in which an application of the payment is made, the former cannot complain of the same unless there is a cause for invalidating the contract. So, kung ang isang tao na siyang nangutang ay hindi naglaan sa kung saan niya itatalaga ang kanyang kabayaran, so ang taong nagpapautang naman ay maaaring magtalaga ng kanyang bayad sa alinman sa kanyang naisin. Subalit, ito ay dapat alam ng taong nangutang kung saan man nito nailaan ang kanyang naging kabayaran. At kapag ang taong nangutang ay hindi pumayag, ay walang magaganap na aplikasyon ng kanyang bayad sa mga naging utang nito. So, what is application of payments? So, application of payment is the designation of the debt which should be applied the payment made by the debtor who has various debts of the same kind in favor of one and the same creditor. So, sinasabi na ang application of payments ay maaari lamang may sagawa sa pagitan ng isang creditor at debtor. So, kung isang nangutang ay may dalawa o higit pang utang na dapat bayaran na siyang nagpas na sa takdang panahon o deadline, at kung ang taong nangutang ay hindi sapat ang kanyang magiging kabayaran para masakop lahat ng kanyang pagkakautang. So, requisites of application of payment. So, there must be one debtor and one creditor. There must be two or more debts. The debts must be of the same kind. So, the debts to which payment made by the debtor has been applied must be due, and the payment must not be sufficient to cover all the debts. So, example, POC as follows. Sa unang pagkakataon, 1 million. Sa ikalawa, 2 million. At sa pangatlong pagkakataon ay 3 million. So, then D will pay 5 million only on the due September 17. So, kung si D ay magbabayad lamang ng halagang 5 million na alam natin na hindi sapat upang mapunan lahat ng kailangan niyang bayaran. So, si D ay maaaring gamitin ang kanyang karapatan na maglaan sa kung saan niya maaaring italaga ang kanyang kabayaran sa tatlo, kung ito ba ay sa 1 million, sa 2 million o sa 3 million. So, subalit ang mga natitirang mahinutang ni D ay nanatili pa rin itong hindi bayad mula kay C. So, rules on application of payment. So, the debtor has the first choice. He must indicate at the time of the making payment and not afterwards which particular debt is being paid. If in making use of his right, the debtor applied the payment a debt, he cannot later claim that it should be applied to another debt.
So sinasabi rito na isang nangutang ay dapat naglalaan agad ng mas maaga sa kung saan ibabawas ang kanyang ibabayad sa mga nakalinyang pagkakautang, dahil hindi na ito maaaring bawiin ng isang nangutang kung siya ay huli nang nagsabi kung saan na ibawas ang kanyang ibabayad. So the right to make the application once exercised is irrevocable unless the creditor consents to the change. So maaari lamang baguhin ang alinmang nagawa na ito man ay tama o mali kung ito ay pinayagan ng nagpapautang. So if the debtor does not apply the payment, the creditor has the subsidiary right to make the designation of by specifying in the receipt which debt is being paid. So, sinasabi rito na kung ang isang nangutang ay hindi nagbigay o naglaan na gamitin ang kanyang karapatan sa kung saan italaga ang kanyang kabayaran sa pagkakautang, ang nagpautang ay magkakaroon ng kamalayan na gamitin ang pagkakataon na ito upang magtalaga sa kung saan ilalaan ang kabayaran ng nangutang. Next is if the creditor has not also made the application, or if the application is not valid, the debt which is most onerous to the debtor among those due shall be deemed to have been satisfied. So according to the Article 1254 in advance, so sinasabi rito na kapag ang dalawang panig na ang hindi nakapagtalaga kung saan ilalaan ng isang kabayaran, ang kabayaran ng nangutang ay mananatiling walang aplikasyon sa anumang mga nakalinyang utang hanggang ang korte o maaaring ang batas ay nagpasya sa kung saan ito ilalaan. So if the debts are due are of the same nature and burden, the payment shall be applied to all of them proportionately. So, kung ang lahat ng pagkakautang ay umabot na sa oras ng hangganan at kailangan ng bayaran, subalit ang isang nangutang ay ikakulangan sa pera upang mapunan lahat ng kanyang utang, so ito ay maaari ng ilaan sa lahat sa pamamagitan ng pagkahati-hati ng mga ito. So, if neither party has exercised its option and there is a disagreement as to debt to which payment must be applied, the court will apply the payment according to the justice and equity of the case, taking into the consideration all its circumstances. So kung ang dalawang partido ay may hindi pagkakaunawan sa pagtatalaga ng pagkakabayad ng isang pagkakautang, ang korte ay magbibigay ng patas na hatol upang masiguro na maging maayos ang hidwaan sa mga partido. And that will be the end of the Article 1252.